Single ka ba, ma'am? Single? Ay, single siya? Walang mister. Walang mister. Wait lang. Wala ba tayong single dito na lalaki? Saan po dito? Anong, wait lang. Ano ba? Wait, naka? Yung naka-block? Ay, sir. Okay lang po ba, sir? Okay lang, sir. Kausapin lang namin kayo. English siya, English? Ay, naku. Can I ask you to join me here? Oh my God! You're so handsome! Cellphone. Okay. Ay, nagtatagalog ka pala. Ay. Halika nga dito ka muna. Woo! Excuse me. Excuse me. Opo ka muna. Welcome ka sa bahay. Okay, sir. Eh, bakit hindi nyo sinabi? May bisita pala tayo doon. Busy kami. Hani, tita, artista po. Opo. Opo. Sa GMA. Si GMA. Sir, you speak, Tagalog, English, Ilonggo, Iligayan. Dali ka lang, sis, relax.